Welcome back to my channel, mga katropa. Ngayon may isa naman akong i-share sa inyo, mga katropa. Honda CB3, mga katropa. Mag-old model muna tayo ngayon, mga katropa. Yung complaint ng may-ari, mga katropa, ay after 20 to 30 minutes na travel ay namamatay yung makina, mga katropa. Tapos pagka namatay yung makina, i-start niya ulit. Mahirap na mag-start, mga katropa. So syempre hihintayin niya muna sigurong lumamig para mapa-start niya. Ito yung CB3 na Honda 2.0 carburetor type, mga katropa. So yun nga, dinala rito para obserbahan at sigin kung ano yung problema, mga katropa. So bago ang lahat, ayan, maraming maraming salamat nga pala sa mga subscriber, YouTubers, viewers at sumusuporta sa aking channel, mga katropa. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, mga katropa. At hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video, mga katropa. Baka makatulong sa inyo balang araw yung aking mga content, mga katropa. Lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang magmekaniko, baka makakuha kayo ng idea, mga katropa. So ayan, mga katropa, ito nga Honda CBT. Ngayon umaandar na siya, mga katropa. Inobserbahan ko na siguro mga 5 minutes nang umaandar. So kaya hintayin ko siyang mag-die off para ma-check kung ano yung problema, mga katropa. So halika, umpisa na natin. So ayan, mga katropa, almost 10 minutes na siyang umaandar, mga katropa. Nga, obserbahan ko, hintayin ko muna mamatay yung makina, mga katropa, bago ko tsikin. So ayan, so ayan, mga katropa, nasa 10 minute plus na tayong maandar, so hindi pa rin namamatayan. So observahan mo natin. Maganda pa yung andar ng makina niya, mga katropa. Meron lang vibration ng konti siguro dahil sa mounting, dahil lumana rin yung mounting kaya meron vibration. So far so good naman yung andar, tahimik naman, walang palya. So maganda yung carburetor niya. So ayan, katropa, ngayon naka-start pa rin. So habang inihintay natin na mag-cut off yung engine na mag-isa, so lilinisin ko muna yung carburetor, mga katropa, para makita ng iba na kung paano maglinis ng carburetor at hindi na natin kailangan ibaba yung carburetor. So isprayan lang natin ng carburetor cleaner yan, tapos ikachok lang natin, mga katropa, para yung mga dumi-dumi ay pumunta sa ano, sa exhaust. Katropa, ganun lang yung simpleng paglilinis ng carburetor, mga katropa, sa mga tumitira ng carburetor dyan. So yun,
first step na paglilinis ng carburetor, mga katropa. Ayan, ang ganda ng engine niya, walang kapalya-palya, mga katropa. So ngayon, ihintay na lang natin yung kung mamamatay ba yung makina niya, mga katropa, pag mainit na. So saan natin sisikin kung anong problema. Mas maganda kasi mamatay muna bago natin sisikin, mga katropa, para malaman natin yung kung anong dahilan ng kung bakit namamatay, mga katropa. So ngayon, mga katropa, check natin yung kuryente. Hindi pa naman siya nagda-die off mag-isa, pero check na yung kuryente, mga katropa. Mahina na yung kuryente, mga tropa. Nagkukulit yung kuryente na. Pati nyo, mga tropa, paputol-putol yung kuryente, mga tropa. Katropa, kung nakakita nyo yung kuryente, paputol-putol, medyo mahina na rin, pero maganda pa yung andar na makina, mga katropa. So yan, hindi pa rin siya namamatay. CB3 yan, mga katropa, puro oil leak. So obserbahan pa natin, mga katropa. Test drive muna, mga katropa. Testingin natin. Siyempre, always safety belt. Tignan natin kung ano yung mamatayan ba tayo o ano, titirik ba. Manual siya, mga katropa. Thank you.
natin kino-complain. Complain niya yung hard starting. Galing niya sa takbo ng 20 to 30 minutes. Halimbawa, kakain siya. After niyang kumain, i-start niya na. Hard starting na. Hindi niya na ma-stop. So, yun yung... tayo. So, palagay ko yung problema nito, distributor, mga katropa. Ahem.
pag nirev mo is 3,500 RPM, pumapalya yung makina. Meron siyang time na pag nirev mo ay maabot ng 5,000 plus. Maganda yung palo ng RPM, dire-diretso, walang sabit. Pagdating sa 3.5 or 4.5 may sumasabit, may time naman na 5,000 walang sabit. Pero palagay ko yung problema nito is distributor, kuryente. So ngayon, obserbahan muna natin mga 10 minutes bago natin start. A few moments later. So ngayon mga katropa, check na natin yung kuryente. Ayaw na siya mag-start. So ngayon, check-in natin. Okay. So, wala siyang kuryente mga katropa. Start. Mga katropa, apat-apat, walang kuryente. Nakapahinga lang siya ng mga 15 minutes. Pag-start, hard starting na. So, walang kuryente. Ang gagawin natin, try natin pukpukin yung distributor. Start, boy! Jangan race dia boy. Pun titik pun dia tidak mau. Apa boy? Oh, nakita nyo pinokpok ko mga katropa. Ibig sabihin umiinit na yung coil nya. Start. Sudah boy. Sudah mau. Distributor. So ayun mga katropa, uminit na distributor, ayaw na mag-start. So ayun mga katropa, ayaw na mag-start yung sasakyan. So sobrang init na kasi ng coil. So yung problema niya ay yung coil niya, yung distributor coil mga katropa. Kapag mainit na, bigla na lang mamatay, tapos mawawala na supply ng kuryente papunta sa spark plug mga katropa. So yun yung main cause niya kung bakit pag mainit na nag-hard starting mga katropa. So ngayon papapalitan natin ng distributor. Siyempre sabay na natin tong mga cable plug niya, matitigas na rin, tsaka yung spark plug, tsaka valve cover gasket. Papapalitan na rin natin yan mga katropa. So yan yung isang so ayan yung kinakomplain ng may-ari. Pagkatapos mag-travel, pagka-park, tapos halimbawa kakain lang sila, so pag-start na nila ulit pagkatapos nilang kumain, so hard starting na mga katropa.
So nakita niyo naman kanina, after a minute in-start ko, so pinag-check ko yung bawat isang coil plug, walang kuryente lumalabas. Ibig sabihin, may problema yung coil, kasi nasa loob niya yung coil niyan, mga katropa. So kagaya ng mga yung coil na nasa labas, mga katropa, yung lalagyan mo ng basahan para lumamig muna yung coil. So ito hindi pwede. So ito built in yung coil sa loob ng distributor, mga katropa. So kaya kapalitan natin ng distributor, mga katropa. Yan yung isang cause ng hard starting, dahil nawawala yung kuryente, supply ng kuryente papunta sa spark plug, mga katropa. So ayan, yung simpleng ano lang, mga katropa, simpleng trouble. Kaya kung maka-encounter kayo, biglang nawawala yung kuryente, so halimbawa ganito, or built-in yung ignition coil sa loob, mga katropa, so wala nang duda yun, yung coil na may problema. So pag malamig na yan, mag-i-start na naman yan, mga katropa. So ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo, papalamigin lang natin, mga katropa, para makita nyo lang na pag lumamig na, i-start ulit, mga katropa. So ayan nga pala yung nilinis ko kaninang carburetor, so medyo malinis na siya. So ayan, so actually naka-request na yung pyesa niya, hihintayin na lang. So walang stock sa area, so kaya in-order yung mga pyesa. Inahanap pa ngayon yung distributor. Sa pagpapalit nga pala ng distributor, mga katropa, ayan, mapapansin nyo meron siyang bolt. So lalong-lalo na sa mga baguhan na maghuhugot ng distributor, markingan nyo ng ganyan, mga katropa. Markingan nyo rito. Yan, markingan nyo ganyan. Para pagbalik nyo, yung pa rin. Tapos, tsaka nyo lang i-adjust-adjust yung timing kapag wala sa timing, mga katropa. Tapos, papapalitan nyo naman ng distributor yan kahit na hindi nyo na i-timing sa number 1. Dahan-dahan nyo ugutin. Tingnan nyo lang yung butterfly, mga katropa. Tapos, isunod nyo lang yung paano yung hinugot. Nakita nyo yung butterfly na yung position niya ay ganun, ipasok nyo lang ng ganun din yung position, mga katropa, kahit hindi nyo na i-timing sa number 1 pa yan. Mas mabilis yun kaysa magta-timing ka pa, mga katropa. So yun lang naman yung simpleng pagbabaklas ng distributor nang wala sa timing yan. Pwedeng baklasin. Meron naman kasing guide yan kung saan nakatapat yung butterfly niya. Merong kanyang pwesto sa ano yan, sa loob ng ano, hindi pwede magkabaliktad, mga katropa. At kahit magkabaliktad, so paghugot nyo ng dahan-dahan, so markingan nyo na lang kung saan nakatapat yung dot nya. Meron dot yan, mga katropa. So ayan, yung simpleng ano lang, trouble, mga katropa. Itatry natin i-start. Papapukpok natin sa kanya kung anong magiging ano. Katropa, nakita nyo, umistart. Pinukpok lang yung distributor. So, ibig sabihin, may problema na yung distributor niya, mga katropa. Kaya, ayan. Kata naman, ang ganda na naman ang andar. Pag pinatay na naman yan, mahirap na naman paandarin, mga katropa. Nga, may problema na itong distributor niya. Natutulog na yung ignition coil, mga katropa. Pag mainit na, natutulog na yun. Kaya ganyan. So, kaya yan. Yan nga, gaya ng sabi ko, mga katropa, papalitan natin ang distributor, plug cable, tsaka spark plug, mga katropa. Kamaya, tatanggalin ko yung spark plug. Papakita ko sa inyo. So, patayin ko muna yung makina, mga katropa. So, ngayon, kung tatanggal tayo ng isang spark plug, mga katropa, papakita ko sa inyo.
isa pa ito mga katropa, basanan ng langis. Tsaka na kung napansin nyo, pudpud na yung ano niya mga katropa yan, pudpud na. So wala na sa gap yan. Isa rin sa panggagalingan ng mahirap mag-start. Pero yung walang kuryenteng dumadalo papunta sa plug, ay distributor yun mga katropa. So yan, nakita nyo naman, puro langis na. Kaya magpapalit tayo ng plug seal tsaka bag cover gasket. So yun mga katropa, nakita nyo nga yung spark plug, puro langis. Pero may start pa rin siya. So palitin na rin yung spark plug. Yung dahilan ng walang kuryente pagka uminit na yung coil. Kaya walang kuryente papunta sa ano, sa spark plug niya. Hindi na gumagana yung coil. Hihintayin mo nang lumamig bago mag-start mga katropa. So nag-overheat na yung coil, kaya papapalitan natin ng distributor, kasi nga yung coil is built in sa loob ng distributor mga katropa. So pwede naman i-repair yan, kaso huwag nang ipa-repair yan, assembly na para sigurado mga katropa. So ayan mga katropa, yung isang trouble na hard starting paggaling sa biyahe, pagka-park, tapos pa i-start mulit, nag-hard starting na siya mga katropa. So nagmamalfunction na yung ignition coil, kaya nawawala yung kuryente papunta sa spark plug mga katropa. So ayan, so ayan mga katropa, na-share ko sa inyo yung konting problema ng Honda CB3 hard starting when engine is hot mga katropa. Ibig sabihin, pagkatapos ginamit, tapos ipapark mo, tapos after 10 minutes or 15 minutes, hindi na siya mag-start mga katropa. Ayun nga, tinry ko kanina mga katropa, nakita nyo naman, pinainit ko muna, tapos pinainit ko ng pinainit, tinest drive ko pa, tapos pinark ko, after ng mga 15 minutes, tinry kong start, ayaw mag-start. So malakas naman yung redondo mga katropa, nakita nyo naman, tapos yun nga, ayaw siya mag-start. Sinek ko yung kuryente, apat na cylinder sa cable plug, walang kuryente mga katropa. Nakita nyo naman kanina sa ano, tinesting ko, walang lumalabas na kuryente. So tinry namin na pukpukin yung distributor, nag-start, tapos namatay. Tapos ayun nga, tinry uli namin na pukpukin ulit, nag-start na naman. Ibig sabihin, yung kuryente niya mga katropa, nawawala. Bakit nawawala yung kuryente mga katropa? Kasi yung coil niya, nag-iinit na mga katropa, umiinit na siya. So yung init na ano ng coil, sobra-sobra na mga katropa, kumbaga overheat na. Parang yung mga normal na ignition coil na nakadikit sa ating halimbawa yung mga owner type jeep or kung ano man yung may ignition coil na parang bote. So yun, tapos lalagyan natin ng basahan, lalamig siya, tapos mag-i-start. So yun, yung nangyayari dito sa coil niya, ganun mga katropa. So ito lang kasi, hindi natin malagyan ng basahan kasi nga, built-in siya sa distributor mga katropa, yung coil niya. Kaya hihintayin pang malamig na malamig bago mo ma-start mga katropa. Yung mag-cool down pa siya bago mo ma-start mga katropa. So kaya papapalitan ng distributor assembly mga katropa. Tsaka sabay na rin natin yung plug cable, tsaka spark plug, tsaka yung bulb cover gasket, at tsaka yung spark plug seal. So yun yung papalitan mga katropa. Pero yung main complaint niya talaga yung hard starting when engine is hot, lalo na pagkatapos i-parking, pagkatapos ginamit, tapos aalis na sila, gagamitin ulit. So ayun na mag-start. Yun pala, yun nga yung pinakita ko sa inyo na yung kuryente niya ay nawawala sa nawawala na supply yung kuryente papunta sa spark plug mga katropa. Yung dahilan bakit siya nawawala, dahil yung nga yung coil nag-overheat, umiinit na mga katropa, nagmamalfunction na siya, kaya nawawala yung supply ng kuryente.
Yun mga katropa. So, ayan, sana pag naka-encounter kayo, makakuha kayo ng idea sa content ko na to mga katropa. Ito simpleng-simple lang yung mga distributor na may built-in na coil sa loob. Baka mangyari sa inyo. So, ayan lang yung problema niyan. Pag nawawala yung kuryente mga katropa, ibig sabihin may problema ng distributor nyo. Kita nyo naman, halos apat na cylinder, walang kuryente mga katropa. Kaya, yun nakita, pinukpok-pukpok pa, pero umandar mga katropa. Yun nga, ibig sabihin talaga may problema na yung distributor. Tsaka yung coil na naka-built-in sa loob, nag-overheat na umiinit. So, ayun mga katropa, sana makakuha kayo ng idea pag naka-encounter kayo, lalong-lalo na nga kagaya na sinabi ko yung built-in na coil sa loob ng distributor. So ayan yung isang dahilan kapag nawala yung kuryente sa bawat cylinder, ibig sabihin umiinit ng coil, wala nang pinakaiba sa coil na nasa labas yan, yung nilalagyan natin ng basahan mga katropa, isa lang yung ano nyan, nagiinit. So ayun mga katropa, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga katropa. At baka makatulong sa inyo ang aking content balang araw mga katropa. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye! Thank you for watching mga katropa. See you in my next video.